Surprise po! Maligayang arawan, Sir Hermes! Thank you po. Hindi nila sinabi, nag-base na ako. Surprise po! Maligayang arawan, Sir Hermes! Hindi nila sinabi, nag-base na ako. Happy birthday to Kantaan po natin si Sir. Hindi ko nakasinis pa lupa. Isip na lang. Happy birthday! Hindi nakatunog, sir. Picture ko na, Sir. Thank you, guys. Ay! Malapit na pa ako. Thank you, guys. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Birthday to you! Yes, sir, bago niyo po i-blow yung candle, wish ko lang po tayo. Hey, sir. Inunahan ka na. Okay, guys, thank you, guys. Mag-blow na ako ng candle. Hey, hey, sir! Happy birthday po! From Thank you, thank you.